manggol konde? 네. First today 뭐야? So ngayon magawa kami ng 과자칩. 과자칩 뭐라고 해야 되나? 여기 이게 과자잖아. 그지? 이거 뭐야? So 과자칩 만들기 magde-design lang kami 이거 ng 뭐야? 이거 뭐야? 그거 marshmallow. 마시멜로 아니야? marshmallow 맞아. 이거 동그라미 아니야? 그 동그라미는 뭐야? 여기 이거 사탕 아니야? 이거 칩스 아니야? 칩스? 첵스 맞아, 첵스야. 이거 검은색 칩스 아니야? 맞아요. 이거 우대유 맞아? 이거 우대유 아니야? 우대유? 오레오 맞아. So gagawa lang kami ng yung gingerbread house. Magdi-design lang kami galing to sa sa school ni Minje. So ganito yung itsura niya. Ito yung activity nila na gagawin sa bahay kasi wala na silang pasok. Dadan! Hindi ba? So ano siya gawa siya sa cookie. Cookie na na bahay. Tadaan! So, dun sa binigay sa amin ng teacher niya, meron na rin siyang cookie, 맞아. Yung procedure or yung paano gagawin. Step-by-step procedure kung paano. Tapos, meron siyang kasama dito na na ito yung mga gagamitin namin. Gagamitin namin mga sweets na at may mga cereals, may jelly, may marshmallow. Ito yung gagamitin namin para ipang-design dito. May mga candies din siya. Ayan, mga ganito. So, ayan yung itsura niya. So, ito yung mga gagamitin namin kasi gagawa kami ng gingerbread house. 이거 뭐야? 이거 칩스 먹어봐. Ito mo ba? 맛있대. Namili ako ng whipped cream. Ayan. Doon sa sa malapit na bakery dito. Meron kasi dito sila doon. Namili na ako para ito yung gagamitin namin na pandikit ng mga ano ba tinatawag ng mga chocolates dito. Kasi ilalagay namin dito. Hindi Oma baba, 어떻게 하는지 알아요? 네. 조그맣고 이거는 볼처럼 이거 할래? 이렇게 잡아서 이렇게 잡아. 여기 있잖아. 잡아. 여기 묻혀주세요. 지붕입니다. 이렇게 하는 거야. 또 다른 거 또 갖고 와서 뭐 묻힐 건데? 이거 파. 아무거나 묻혀도 돼. 이거? 해봐. 어디서 묻힐 거야? 짜야지. 그 모양 아니야? 모양 이렇게. 엄마 잡아봐줄게. 이렇게. 잡아봐. 여기 모양 달라. 이거 프레첼이야. 이렇게 잡아봐. 잡아야지. 이렇게. 묻혀주세요. 어디서 묻힐 건데? 붙여봐. 짜잔. 잘했어. 또 어떤 거 할래?